Philippines! Okay, bye-bye box. Padala na siya, guys. Okay, let's do it. Oh, shit. Okay. You sure we have both boxes in there? Hold on, honey, hold on. Tommy. This is... Upside down? That's fine. The writing is right. Yeah. This is hard because there is some blanket. No. So you guys, patungo na yung box. Ipadala na natin yan. Maghintay lang kayo ng 2 months. You know, matagal kasi umabot sa Pilipinas. Plus ipadala pa yan ng kapatid ko sa inyo. O, diba? So, matagal talaga siya. Sa Pilipinas, madali na siya, guys. Kapag ipadala na. Ito siya sa family. Hala. Ito sa family ko to. Okay. Okay. Next box. Ito na siya. Mga damit lang naman ito, guys. Ito siya mostly damit and toys. Okay. You don't need me over there? Okay. So yun, guys. Anyway, so punta tayo sa Filipino store. Tara. And nag-sweater ako kasi maginaw. May kaginawan kunti. Anyway. Ito na yung video na dito ako kukuha ng winner. So, dapat sharer. And yun. So, yun lang yan. And dito ako kukuha ng winner. I-share. Keep sharing the video, guys. Para naman, mapili ko kayo. Hopefully, dalawa lang yung winner, guys. And then, you know, kasi yun lang yung afford ko for now. And so yun, so good luck sa mga viewers natin dyan, good luck sa mga followers, good luck sa mga nag-share. And yun, yung balikbayan box, remember guys na darating na sa kapatid ko 2 months. And then plus pagdating doon, ipadala ng kapatid ko sa inyo yung winner. So keep in touch lang talaga. Sasakyan ni Mr. yung ginamit namin kasi po maano yung box, malaki at nakadalawa. And maliit yung sasakyan ko. So yun. And then meron ng color itong buhok. Dapat kailangan ng First thing first, magpunta ako sa bangko. Kukuha ng pera, guys. Kasi guys, hindi pala ito hindi pala ito yung parang yung magpadala ka ng boxes. Hindi ka magbayad ng credit card. Dapat cash. So yun. Yung last naming padala ni Tami na siya kami kasi cash pala dapat. Hindi pala card. So, cash tayo. So, magpunta lang kami sa aking bangko and then magkuha ng pera para ipadala po natin ito. So, kita-kits tayo mamaya. So, yun na guys. Andito na tayo sa bangko. Alam nyo, naghihintay na lang ako dito kasi dalawa yung nasa unahan ko. Ngayon, isa na lang. Pero guys, habang naghihintay ako dito, guys, ang baho ng tae dito, guys. Ano ba? Ang tae kasi yun ng aso. So, yun. Withdraw tayo, guys, ng milyon-milyon. Hi guys, so ngayon guys nakakuha na tayo ng pira, meron na tayong pirang pangbayad padala sa box. So yun, and so ngayon, let's go. Tara. So sabi ko sana hindi uulan. Alam nyo naman kapag uulan mabasa yung box natin. So yun. Dito na tayo, malayo pa tayo guys. Malayo kasi yung Filipino store guys sa amin guys. How many boxes? So, One the bigger, one the little one. kami nakadisturbo kuya. Yeah. Yun. Huh? Mas mabigat yun. So 1.5, 2.5 pala. Ha? 2.5. Anong 2.5? Oo, mas malaki yung isa. Pag tuloy participant na ito, sabihin ko kayo sa yung oil na Brenda, ha? Sa tuloy ba? May party kayo? 29. 29? Matutuloy. This month? Sa 29, yeah. Talaga? Sunday.
Sige. This is one, yeah. That's heavy one. It's gonna be killing the other one. Poor box. Wheels. Okay. Yeah, there you go. Kawawa naman yung nasa ilalim. Yeah, yeah. Ahan, he need help, Han. Nakagpadala guys, so ngayon bili na naman tayo ng pansit para sa banana. Unsa na amoy lumpia ko, ate? Pila ganitong tulo? Ang tulo? Kana lang. Busy. Busy, kuya. Kung musyagi trabaho ni si kuya, mga saba, no? Mga saba, no? Madungog ra ba diri sa gawas? Madungog siya, nagsigit-sigit, gisigit-sigita na po si ate ay. Thank you, te. Oh, bayot na ito. Sige, te, bye-bye. So, guys, tapos na tayo dito, guys. Oh my God. So, binilhan ko si Tommy. I got Tommy a thing. This is for him because he doesn't eat. Guys, he is on diet, guys. It's just a bihon for him. So, anyway, guys, so please keep sharing the video and kukunin ko dito po yung winner sa kung sino yung manalo, and then ang gagawin ko is I will contact you guys sa Facebook page. What the heck, Han? Hello. So, i-contact ko kayo sa page kasi doon na lang tayo mag-usap kung sino yung manalo. And yun, doon tayo mag-usap. Usap-usap. Okay? Sinangag. You hungry now? Yeah, of course. You know why, guys? No breakfast, no lunch. It's 3 o'clock in the afternoon. And I'm just gonna have a little salad. you have the bihon I got for you. No, you got the bihon. Han, I got it for you. And you can have it for me. You know what, honey? You have the bihon. I have the salad. And guys, sabi pa niya, guys, I'm in diet. And gusto talaga niya I mag-diet. didn't say it. You said it. You on a diet. But you say that after. Fine. That's fine. I agree to whatever. Anyway. So, gusto niya magpa-sexy. Sexy. Not. Kailangan niya mag-haircut, guys. Kasi di na siya mag-haircut. Guys, so meron po akong guys. Alam niyo ba, yung gas ngayon is sobrang mahal na. Ang gas is nasa $4.89. Doon sa $4.89. Almost $5 na yung gas. Ang mahal na, guys, as in. Sabi ko hindi ko alam. So, sabi ko kay Tommy, I don't know if we're gonna, I don't know. Ang mahal na, guys, anong nangyari sa mundo? And then, andito kami sa inspection ng sasakyan. Nagpa-appointment si Mister kasi nagpa-appointment siya kasi po, yung sasakyan pala niya need inspection. So, what they said? 10 o'clock. Tomorrow, 10 o'clock? Yeah. That's how it is. Okay, guys. Looks like we're about to end this video, but keep sharing. Apparently, Marianne's going to pick a winner soon, so good luck to everybody out there. We wish you the best. Hala, what happened to your eyes? I don't know what happened to it. Oh my God. Hala, maybe this is the result of what when you spray something. Oh my God, Han. Hala, that's what you spray, Han. Brown and red. I don't know. Maybe you got the eye. Look up. Up this side to me. Look at that. Oh my God. Hello guys, update po pala sa mata ni Tommy. Ay, nakagat po ako guys. Galing kasi ako sa labas. Update po sa mata niya is siya guys, hanggang ngayon pula. Galing siya sa labas din. Sobrang pula pa yung mata niya kasi matagal siya sa labas din, mainit. And then, yun, yung nangyari sa video na ito is, 'di ba naanuhan yung mata niya ng chemical. So yun, kaya yun, na pula. Hanggang ngayon pula pa. Dalawa ng mata yung pula niya. And yun, plus lalo pang pumula nung nandun siya sa labas. Sobrang kasing init ngayon guys, grabe. And yun, i-end ko lang itong vlog. Salamat po sa inyo. And kinagat-kagat ako kasi galing po ako sa labas guys. Naglilinis sa labas.
So yun, ang kati o dito, ang kati. Anyway guys, thank you guys so much for watching. Anyway guys, bye. See you sa next vlog. Salamat sa panonood. Sana magkita-kits tayo ulit. Bye guys.